Po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Siyempre kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang ating text hotline, okay? At siyempre, yung mga nasa Facebook, pwede kayo doon sa CMD Bicol. Lalo yung may mga latest laboratory result, pwede nyo picturean ang inyong mga laboratory results. I-picturean lang po ng klaro at isend sa CMD Bicol dahil si Nurse Arlaman po ang tagasagot po diyan, okay? So ulitin ko yung aking text hotline is 0939-904-0717 at calling all people na may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell BioJuice. Tried and tested na po yan. Napakabisa, napakagaling. Okay? So, announcement muna tayo sa mga taga-Daet, Camarines Norte at yung mga malalapit po dyan. Sa Daet, free health consultation kayo. Diyan kayo sa CMD Center. Daet sa Diego. Linya Street. Barangay 7 in Daet. Camarines Norte. Malapit sa Giusel's Garden po yan. Oo, pag nagpunta kayo doon, kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. O yan, free health consultation kayo. Basta dapat punta kayo mga 9 o'clock, mga 9 to 11, ganyan. And then, in the afternoon, 2 to 4, ganyan. Yun ang gagawin nyo, ha? And of course, sa mga taga-labo, yan, may schedule na ulit tayo ng free health consultation. Kailan yon? March 14. March 14, Friday po yan. 9 a.m. to 12 noon at CMD Center in Labo sa, beside Lisaso Hospital in Labo, ha? Yan, take advantage. Friday po yan, March 14. Friday, CMD Center in Labo. And of course, dito sa Legazpi, yan, free health consultation ulit tayo. Kailan? March 15. March 15, Saturday po, 9 a.m. to 4 p.m. Kita-kits po ulit tayo. Andyan din yung mga follow-up at andyan din yung mga first-timer. Take advantage yung mga first-timer na maka-attend kayo dito. And syempre, sa mga taga Santo Domingo, Albay, may schedule din upcoming event, free health consultation
on March 16. Sunday po yan, 8 a.m. to 3 p.m. Yan po ang ating schedule dyan sa Santo Domingo, Albay. Okay, so yan po muna. Anyway, kung may tanong, ito yung aking text hotline. I-text lang po, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Hello kay Sir Erwin Torre Palma. Oo. Yan. So anyway, as usual, syempre, let's talk ang inyong lingkod. Ayan, kung mag-talk sa inyo, mag-inspire sa inyo mga taong natulungan ng ating produkto. Ito yung mga problema ng mga kalalakihan, nag-edad 40 up. Kung hindi kayo naging maingat, pwedeng may problema kayong katulad ng mapapakinggan nyo po ngayon. Okay. So, ito, pakinggan na po muna natin. Naka-record na yun. Ako po si Renante Ikayan dito po sa taga Dait Camarines Norte, isa pong owner ng upholstery shop. Tapos nasubukan ko po itong product na ito sa dami-dami ko nang pinuntahan na doktor, balik-balik. Ilan yung edad mo at yung mga sakit mo? Ang edad ko po ay 42 years old na po. Tapos yung sakit ko po ay ang dami kong nararamdaman na hindi ko maipaliwanag. Sige nga, Ang una, na-diagnose ako ng prostate enlargement, prostatitis infection, tapos kung ano-ano pang nararamdaman ko na taas yung uric acid. Tapos sa dami-dami ko na rin pong nagamit ng mga food supplement na sinusubukan ko ng mga naririnig ko po. Tapos dito ko lang nasubukan nung time na napadpad ako sa center ni Sir Boy dito sa Jigolinian na inganyo po akong mag-try. Pero hindi pa po ako nagpa-member no, nag-try po muna ako. Tapos nung nasubukan ko po, yung CMD nga po. At saka yung CVF po. Yun, dun ko nakaramdam ako ng kakaiba. Parang may improvement sa akin within 1 week. Tapos, tinuloy-tuloy ko na po. Hanggang sa, inabot na po ngayon ng mga almost 2 months na po ako nagagamit. Mga 3 months na nga yata. Pero, okay na yung nararamdaman ko. Balang nawala yung lagi kong iniinda na nasakit yung tubo ko. Dahil nga sa prostate, tapos hindi ako nakakatulog ng maayos, tapos pati yung mga binti ko na masakit, yung talampakan. Ngayon, okay na. Parang normal na yung dati kong lakas nung kabataan ko pa, nararamdaman ko ngayon. Kaya nakarating ako dito ngayon nung in-invite ako po dito ninyo, ma'am. Nagpursige talaga ako magpunta para malalaman ko pa kung paano pang mga ibang guide na magamit ko ng maayos yung products. So, anong masabi mo sa mga makakapakinig? Kaya nga po sa mga makapakinig, wala pong masama kung susubukan nyo para malaman nyo po kung ano ang epekto. Kasi hindi mo naman ipopromote kung hanggat hindi mo masusubukan kasi subok mo na talaga sa sarili mo. Kaya pwede kang nasasabi ko na itry nyo po. Ganun. Si Renante Ikayan po ng Dait Camarines Norte po. Ayan, salamat sir. Ayan, problema yan ng mga kalalakihan na nag-edad 40 up. Kung hindi tayo naging maingat, pwede may mga problema na kayo sa
yan, prostate problem. Pero actually, marami tayong mga nakakatheter na nga at pinaparedy na ng para sa operasyon. Buti na lang napadpad sa ating center at hindi na natuloy yung operasyon. Yung mga nakakatheter, ang hirap no, di ba? Oo, marami tayong ganyan na cases. So anyway, hello kay Dodong Malubay. Umusta ka na, Dong? Oo. So ulitin ko lang sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At eto ngayon, kwento rin to. Actually, hindi lang mga kababaihan na nagkakaproblema ng ganito. Pati din po mga kalalakihan, alam nyo ba? May mga kalalakihan nagkakaroon ng thyroid problem. Pero ito, pakinggan natin. Paano siya natulungan ng ating produkto? Okay, may bisita po ako dito sa CMD Office Legazpi. Katatapos lang namin ng aming health symposium at may maganda ditong experience sa paggamit ng ating produkto. Hello ma'am, pangalan po, edad, taga saan po? kayo? Ako po si Annalyn Mrs. Annalyn Nucelia. Taga Daraga po. Ilan po yung edad niyo, ma'am? 52. 52 years old. Bakit ka napunta sa CMD office? Kasi po ma'am, nagpa-tingin po ako sa doktor na ENT. Tapos sabi po sa akin, magpa-ultrasound daw po ako, na may thyroid daw po ako. Tapos nung nagpa-ultrasound po ako, ang lumabas po, may bukol daw po ako sa lalamunan. Ano daw po, wala daw po kaming gamutan muna, under observation lang daw po, for monitoring lang anya tayo, walang gamutan. Pag 6 months ngayon, bumalik ka dito, para daw pa-ultrasound ulit, para daw, baka daw pwede na makuhanan na ipabiopsy. Okay. Nang ginawa ko po, sana magana po yung lalamunan ko noon. Pumunta po ako sa CHI office, nag-inquire po ako. Tapos, binigyan po ako ng gamot na yung mga product po ng CHI po. Yun po ang ginamit ko. November 14 na po ako nagsimula. Tapos, November 14, December, January. Teka, ano yung CSI? CHI, CHI office po. Saan yun? Company. Sa Legazpi po. Dito po.
HCI. Ikaw talaga, nahilo ako sa iyo. CHI ka dyan. HCI, CMD office. Okay. So, yung pinagdadaanan mo na may bukol sa thyroid, ano yung nahihirapan ka ba? Parang hirap na po akong huminga. Akala ko po, thyroid yun. Hindi naman pala. Nahihirapan kang huminga. Ilang buwan ba o taon mong pinaghihirapan yon? Matagal na po yun. Matagal na po yun. Basta po, para baga pong okay lang sa akin, kaya ko pa naman. Pero the time pong namagana, yun na po talaga. Nang bumili pa ako ng mga product na dito sa HCI, opo, yun na po ang take ko, Power Trio po. Ilan yung iniinom mo nun? Yung iniinom ko noon, unang inom ko noon, 80 drops po. Per day. Opo, sa 1.5 sigurong tubig yun, ma'am. Tapos, 8 tablets. 3 times a day din po yun. Then, Supreme Juice po. Tuloy namin. So, di ba, nung nahirapan kang huminga, ilang days ba o weeks bago mo naramdaman na may pagbabago? Ano po, na halata po yun ng anak ko kasi po, dati po yung boses ko, na po, paus na po ako. Parang hirap na rin po ako magsalita. Sabi nung anak ko 1 week, Mama, bumabalik na yung boses mong dati. Sabi ko, ang galing naman, tumalab. Yun ang sabi ko. Ilang weeks? 1 week po. 1 week, okay. Nalata na po nung anak ko, bumabalik na niya, Mama, yung boses mong dati. O di, masaya po ako, tinuloy-tuloy ko na po. Di pagkatapos po noon, sabi nung doktor na alala ko, 6 months babalik ako. Pumunta ako sa ibang doktor, doon sa kakilala mismo namin. Sabi ko, pwede ako... Meron ka bang resulta, ultrasound or what? Meron po. Meron po ako. Tapos sabi nung doktor sa akin, ibinalik mo na nga ito doon sa dati mong doktor. Sabi ko, opo, kaya lang ka ako, ano nga yung pinuntahan mo dito? Sabi ko, pwede po na ikaw na lang po ang mag-request ulit sa akin yung ultrasound ulit sa thyroid. Sabi na, pwede niya. Nagpa-ultrasound po ako nung isang araw pa lang. Saan ka nagpa-ultrasound? Sa Albay Diagnostic Clinic na po. Okay. Kumusta yung resulta? Yun po, sobrang saya ko po kasi po nawala. Wow. O nawala po talaga yan ang totoo. Sabi ko po, miracle. Pero kako, babalik pa rin ako kay doktor. Pumunta pa ako doon, pinabasa ko ulit. Ito na po, sabi ko, yung bagong ultrasound ko, ikinomper ulit niya. Ano anyang nangyari? Ba't nawala? Yun, ma'am, sabi ko, sobrang saya ko talaga, ma'am. Pumunta na naman ako dito, tapos sinama ko na yung kapatid ko po. Iba na yung aura mo ngayon kaysa yung pumunta ka dito. So anong ma-advise mo sa mga makakapakinig ng testimony mo? Sa mga makakarinig po ng testimony ko po, subukan nyo yung product namin ng HCI po. Kasi po, proven and tested ko na po ito. Yan na po talagang iniinom ko, pati yung mga kamag-anak ko po. Ayun. Ginagawa mo na ba yung negosyo? Opo. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Very good. Pati yung isa kong anak po, niregister ko na rin po. Okay. Ganon. Para makatulong din po sa mga iba. Pangalan ulit, taga saan? Si Mrs. Nusilado po, taga Idaraga po. Ayan, maraming salamat po. Di ba? So amazing ang ginagawa ng ating produkto. Hello kay Ma'am Floriden, Kalimlim, Ma'am Mitch Biescas, and Sir Ping Bondad. So anyway, ulitin ko lang yung announcement para sa mga taga-Daet, yung mga malalapit na bayan sa Daet. Free health consultation kayo sa CMB Center in Daet. Oo.
Yan, sa Diego Liña Street, Barangay 7 in Daet. Oo, basta punta lang kayo dyan, mga 9 a.m. to 11, ganyan. And then, mga 2 o'clock hanggang 4 p.m. Oo, para ma-avail nyo ang free health consultation. At pwede na rin po yung mga malalapit dyan, na mga bayan na malalapit dyan. And syempre, eto, announcement natin sa mga taga-Labo. Magkakaroon kayo ng schedule na free health consultation March 14, CMD Center in Labo. CMD Center in Labo beside Lisaso Hospital. Friday po yan, March 14, 9 a.m. to 12 noon. And ayan, dito rin sa Legazpi, magkakaroon tayo ng free health consultation March 15, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi City. Take advantage po kayo, mga listeners natin. And sa Santo Domingo, Albay, magkakaroon din ng schedule ng free health consultation comes March 16, 8 a.m. to 3 p.m. Take advantage po. At mamaya po ay i-announce ko saan yung mga CMD centers and active distributors. Hello kay Ma'am Susan Abais, Ma'am Jennifer Marcoso, and Sir Rodel Marhalino. So, yan muna yung ating mga announcement. Kung may dagdag na tanong, eto uli yung aking text hotline. I-text lang edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. At para dito sa ating mga CMD centers and active distributors, sa mga taga-Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drug Store. CMD Center in Tacloban, Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Ma'am Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Baka kay Albay, sa Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. Joanne Asaytuno, isang BHW sa Umapon, Legazpi City. Sa Giriba Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikao, Daraga, Albay. Of course, andyan din si Ma'am Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Hello kay Sir Nems Flora sa Technical Department ng DCGB. Ito pala si Sir Rodel Marhalino. Ayan, watching from San Rafael, Bulacan. Sa mga taga-CMD rin siguro to. Oo. So anyway, eto na po yung iba natin ng mga CMD centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Lara Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at second floor,
JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuhan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Salve Cabal,